Hi, and welcome to Math channel. In this video, we're going to solve a roots of equation using secant method. Yung second method ay similar siya sa Newton's method. Pero ang kaibahan nila hindi ginag sa Newton's method kasi ang ginagamit natin is tangent line. Well, dito sa second method, secant method ang ginagamit, ang gagamitin natin is uh, secant line. Okay? So, i-derive natin ang formula ng secant method. So, sa second method, let may me kailangan natin ay dalawang initial guess. Let's say, ito yung xi, initial natin. Tapos, ito naman yung xi minus 1. So, dito sa xi, makuha natin yung point dito sa function na to. So, ito yung function of x natin. Okay. So, ito din, makakuha din tayo na point doon. Kasi, meron man tayong initial na xi, pati xi minus 1, so makuha natin yung point dito sa functions. Ngayon, uh, maglagay tayo ng second line. Ganyan. So, dito, meron na akong another point. Kasi tumama man sa x-axis. So, meron na akong dito, let uh, x i plus 1. Ayan. Ngayon, kailangan kong unin yung x, i plus 1 para makuha ko na naman ang point na to. Mauulit ko na naman yung Magagamitan ko na naman ulit ng uh, second line papunta dito. Pero, dapat, isolve muna natin yung x uh, sub i plus 1. Okay? Uh, let's say, ito yung point A. Ito yung point B. Ito yung point C. Ito yung point D. Ito naman yung point E. So, ang height nito, ang layo ng D to E is function of xi. Ito naman, ang layo ng B to C ay function of xi minus 1. Okay? So, pwede natin gamitin yung kasi right triangle kasi ito eh. Ganyan. Ito din, right triangle. So, pwede natin gamitin yung similar triangle. Uh, triangle A, B, C, pati triangle A, D, E. Okay? So, D, E uh, over um, D, E, B, C is equal to AD parti AB. Okay. Tapos i substitute natin yung uh, distance nila. So ang distance ng DE is f of x sub i over Ang BC naman is x sub i minus 1 is equal to ang AD, layo ng AD is x sub i minus x sub i plus 1 over ito um, na, AB. So, x sub i minus 1 minus x sub i plus 1. Okay. Para makuha natin yung x sub i plus 1 algebra. So, i-cross multiply muna natin. So, nagiging f x sub i Dito, doon naman Okay. tapos yung merong x sub i plus 1 x sub i plus 1 ilipat natin dun sa left side tapos i-factor out natin yung uh, x sub i plus 1 so nagiging ito ilipat naman natin dun sa kabila so nagiging x sub i plus 1 Lagay natin sa bracket para hindi tayo maguluhan. So, ito, transpose doon, nagiging positive. Is equal to, mm, ito na, Minus. Okay. Tapos, i-divide natin both side ng f of x sub i minus 1 minus uh, f of x sub i. So, nagiging ito. x sub i plus 1. Okay, hey. Ah, uh, paano na? So mag-minus tayo both side ng uh xi para ma-arrange natin yung formula. So ito dito minus xi. Okay, tapos i-combine natin ito. Kinakasya dun. Erase na natin ito sa taas. So, nagiging ito. walau ay minus x i pa ba minus x i kanto so multiply natin doon so nagiging minus times xi, and the here, minus f of xi times xi, all over. Okay. So, ito, minus ito, wala na ito. ito. Ito, Tapos, ito, ilipat na natin sa kabila. So, nagiging xi plus 1 is equal to xi um, minus ito, Wait, wait, wait. Ito pala, multiply doon sa so nagiging positive ito. Yan. Positive dapat yan. Kasi ito, negative times negative. So, dapat positive. Tapos, ilabas ko yung negative. So, nagiging, factor out ko naman yung f of x, i. So, nagiging So, ngayon po, ito na makukuha natin, makukuha na natin yung xi plus 1. So, ito na po yung formula ng second method. Okay? So, na-derive natin. So, mag-example tayo. So, example, use the second method to estimate the root of f of x is equal to e to the negative x minus x. Start with initial guess of x sub negative 1 is equal to 0 and x sub 0 is equal to 1. Three iterations lang. So, dalit-dalit lang. First iteration tayo. Sulat muna natin yung mga guess natin. Uh, x sub negative 1 is equal to 0. x sub 0 is equal to 1. So, kunin natin ito. Yung, meron man tayo function. So, f of x sub 1 is equal to e to the negative 0 minus 0, wala nang calcule-calcule, 1 na yan diretsyo. Ito naman, f of x sub 0 is equal to e to the negative 1 minus 1. So, kailangan na ng calcule. Answer is, negative 0.63 0.63 2, 1, Okay. So, kumpleto na. Isulat muna natin yung formula para hindi tayo maguluhan. Ang formula ng second method. x1 is equal to first iteration man. So, dito is x0 minus f of x0 dito is x negative 1 minus x sub 0 Over f of x sub negative one minus f of x sub zero. Okay, so we substitute na natin yung mga value. So parma natin na x one. So, 1 minus Ang f X sub 0 is ito Negative 0.63212 X sub negative 1 is 0 Minus 1 Fx Negative 1 itu And so 1 minus negative 0 0.63212 okay so our answer is x1 is equal to 0 0.61270 okay second iteration sulat ko muna yung mga uh, kwan ko na uh, sunod na guess or value so eto is x0 na tayo mag start 1 x1 na x1 natin is 0.6 1270. So kunin mo natin yung function of uh, f of x0. Doon lang sa kabila. Kopya lang na din. So, negative. 0.6 3, 2, 1, 2 Okay Ang um, f of x1 naman Diretso na natin Calcule na diretso So ito negative 0. 0, 7, 0, 8, so, x2. Ang x2 is, diretso natin ganito. So, ito is 0.61270 minus minus, pasok na sa parenthesis, negative 0.61270. 07 081 times tama na sa negative f of x zero one minus f of x one minus negative zero point zero seven zero eight one. okay so x two is zero point five six three eight four. Third iteration nya, yeah. So x one is equal to zero point six one two zero. X two zero point five four. ko na yung function of x one f of x1, so negative 0.07081. And ito naman, calculate na natin, diretso. Ang answer is, So, kung mapapansin nyo, paliit ng paliit na yung value natin sa f of x. So it means palapit na palapit na tayo dun sa root. Ang x3. Dito x2. So ito. six one seven zero minus, eto divided by, mm -hmm. eto minus eto so dito negative. Minus ito. So, ito is. So, ang x3 natin ay. 0.56717. So, malapit tayo sa root kasi ito 0.56384 tapos 0.56717. So, susunod na value niyan siguro sa x4, hindi niya naalis sa 0.56. Okay? So, madali lang yung second method. Pero meron pa rin putong uh, danger. So, ipakita ko kung ano yung mga danger nito. Let's say, ang guess natin is dito parte, ang xi natin. Tapos, yung isa naman is dito parte. xi minus 1. Ngayon, kung i-connect ko yung dalawa, hindi ako makagawa ng xi plus 1. Kasi, hindi tumama dun sa x-axis. Yung dito parte. So, yun lang naman ang danger sa paggamit ng second method. Mas mabilis siya ng mas mabilis mag-solve kaysa sa uh, I mean mas mabilis siya na makalapit ka dun sa root kaysa sa Newton's method. So, yun lang po ang second method. Bye now!